Hi guys! Welcome back to my channel. It's another day, it's another vlog. And for today's video guys, i-share ko sa inyo yung ating experience sa pag-uwi natin ngayon sa ating bansang Pilipinas. Ayan. And ngayon guys, ayan, ina-announce na pwede na kaming mag-board. Papakita ko sa inyo guys kung sino nakatama ko dito sa ating airport. Yan. Yoro. Hello! Tayo na naman. Ba't ang hina ng boses mo? Say hello. Hey po, mother! Yeah. So guys, nakasabay natin sa ating flight ang ating kaibigan na yan na si Tinyan, no? Kilalang kilala nyo na guys, syempre siya ang ating kapatid yan. Lagi natin kasama niya sa ating vlog. And syempre of course, ang kanya kabay one take one na si Fiel. Ayun, no? Bro! Hello! At siya pa ang aming mudra, ang kanyang naday, oh. Yan. So wala sa plano to guys ang aming pagsabay-sabay. Bigla, nagkataon na naman dito na tuwing nagkakasabay kami ng flight niya. Pag ilang kasabay na natin ng flight, kapatid? Ay, ako hindi na mabilang. Iba't ibang countries na. Alam nyo guys, time check. Papakita ko sa inyo kung anong oras na. Yan, oh. 1:41 AM na. Supposedly ang boarding time namin is ano yun kapatid? Ano yung boarding time natin? Supposedly? Oo. 12:20. 12:20. Yan. And ngayon nga is 1:40 AM na. Sa Pilipinas, mag-aalas 3 na madaling araw. And then nandito pa kami sa loob ng airport. Hindi naman halata na antok na kami. Yan. Pero okay lang, laban pa rin. Ang importante makauwi tayo ngayon. Yan. 3 oras na lang, Jollibee. Naman. I love you, Sabado. Oh yeah, today's Saturday. Today's Saturday. And guys, nag-ready na kami. Though hindi pa kami pinaghihintay pa rin tayo. Hindi pa rin kami pinapatayo guys. Pero tignan mo guys, papakita ko sa inyo. Hopefully nakikita na malinaw. Ayun na, oh. Yun. Yan na yung ating eroplano. Yan. So near and yet so far. I'm so excited guys na makauwi na. Kaya maraming tayo magiging kaganapan sa ating mga susunod na vlog yan. Kaya abangan nyo guys. Yan. Anong plano nyo kapatid pag uwi? Siyempre pupunta ng Bicol, di ba? Oh yeah, Samlang Lake at saka kung saan-saan pa. 12 days, 3 places. Sarap po. Sana all. Yeah! Ito may kwento to pre. Anong kwento mo? Bakit? Kaya nakauling umuwi ng Pilipinas? 2 years. 2 years? 3 years. 3 years. Bakit? Because of the Excited na pandemic? ulit. Oh, because of the pandemic, di ba? Excited na. Yes. Excited na naka-Jollibee. Ako 3 months. Ito kakauwi lang to noong April eh. Pero dito naman siya. Baka pag nakita ka ng piloto, sabi, ikaw na naman. Hindi pala 3 months. Makakabili na ako ng pyesa ng mga motor ko. Siyempre lahat tayo guys excited sa pag-uwi na ito. Kasi hodang madaling araw na sa mga oras na itong ginagawa natin itong vlog na to. Kebs na yan, basta makauwi tayo ng makita natin ating pamilya siyempre. Kaya ay shout out. Shout out sa family ko, Rodriguez Clan. Yeah. Lapit na kami uwi. From? See you soon. Saan probinsya bro? Bohol, tsaka Dasma. Oh, yeah. Siyempre, Team Bicol. Mother, meron kang gustong i-shout out, Mother? Wala. I'm so happy na nakilala ko si Mother. Ngayon ko na nakita yung Mother ni Tin. Guys, napaka-energetic, imagine mo madaling araw natin ginagawa and yet napaka-ano pa niya. Punong-puno pa ng sigla. Oh yeah, excited na. So, super excited. Yan. Try natin ilibot itong camera. Tingnan natin kapag kung ano yung itsura nito guys sa ganitong oras. Again, ano oras na tayo ay 1:45 AM. Sa Pilipinas to 2:45 AM na. Sobrang tahimik nito guys. Actually meron silang Starbucks dito pero sarado na. Ayun wala nang tao. Gusto namin magkape pero wala nang tao. At yung paligid niya, ayun masyado nang tahimik. Pag ganitong panahon ng mga panggabi yung flight, walang masyadong ganito dito sa airport guys. Nung nag-check-in kami kanina, mga alas 9 pa lang ng gabi yun. So, 1:45 na ngayon ng umaga. Imagine mo yung tagal lang hinihintay natin.
Pero again, hindi tayo nagreklamo. Pero okay lang yan, basta importante makauwi tayo. Papakita ko sa inyo guys to. Ito yung aming flight. Dito kami sa gate 9. Yan o, Manila. Flight PR 522. Supposedly 12:20 kami lalagay at magbo-board. And then 1:46 na ng umaga. Dito pa rin kami. Sarado na nga yung ibang kainan, no? Yun, no? Okay lang yan. Ang dami rin kami naghihintay. Yo! So, i-update namin kayo mamaya sa iba pa magiging kaganapan. Makita nyo naman guys, yan yung mga shops nila dito. Pero dahil madaling araw na, sarado na silang lahat. So yan nga guys, ayan na, pinapapila na kami. Yun. Mukha na tayong haggard kapatid. Tired. Grabe to. Grabe tong uwi namin na ito guys. Antok na kami. Natutulog na kami sa eroplano no? By this time. Kasi so, kung regular yung oras natin, mga alas 4 na sa Pilipinas na tayo, diba? Almost 2 AM na. Nandito pa rin kami sa Nompen. Pa lang kami. Paakyat pa lang kami. Ayan guys, oo. Yan, ang pila. Nag-start na para mag-board. Pinagsuot na kami ng mask guys kasi mag-board na nga tayo. Kailangan nating sumunod sa utos. Yeah. Thank you. Kinabahan siya dun. Bakit? So guys, ayan na kami! Yehey! Yay! Hello! Thank you! Yeah! Mabuhay. Welcome aboard Philippine Airlines Flight PR 522 bound for Manila. We care about your health and safety. In from transferring to any vacant seat in the cabin. Okay guys, see you later! Katabi niya si Pierre? Si Pierre dito. Lalagay lang yung luggage. Oh. Wala nang luggage. Swerte nyo naman. See you. Doon ako sa likod. I'd like to apologize for the delay. This is due to the late 5 minutes. Our cruising altitude is 37,000 feet. We expect to do well 62C. the flight. Estimated Yeah. time of arrival is 522 bound for Manila. Make sure the door's still armed, thank you. Cabin crew on course to To tighten, pull loose end of the strap. To loosen, tilt buckle and pull. To unfasten, lift top of buckle. Thank you po. Finally guys, nakalis na tayo. Baba na tayo. Ayan. Thank you Lord sa safe travel. Ito guys, pinaparedy yung One Health Pass. Yan. Ito yung One Health Pass natin. Thank you.
Salamat po. Exit to ano na po ako? So, cleared tayo sa OHP. One Health Pass. So, ngayon sabi proceed to the immigration. So, doon yung immigration. Bawal yung camera. So, papatay muna natin yung camera natin. Everything is cleared. So, last step is to claim yung baggage natin. Ang napansin ko dito guys, sa sistema nila ngayon versus dun sa huling uwi natin ng month of December last year, mas madali. For example, yung sa One Health Pass, code na lang, kahit screenshot na rin papakita mo. Samantalang previously, kailangan pa nila ng printout, kailangan pa nila ng mga ID requirements para lang masigurado na yung One Health Pass natin is kompleto. Pero ngayon, QR code lang, galing sa phone or screenshot lang sa gadget mo, solved na. Nakuha natin ngayon yung luggage natin, done na tayo. Pwede na tayo lumabas ng airport. Ayun ang luggage natin guys, nakikita ko na. Whoop! Yeah! So, salamat Lord sa safe travel. Parating tayo, pati yung ating luggage. Hello! Good morning! Ayun si kapatid. Nauna pa ako sa inyo? Nauna ka pa nga. Hindi kasi nagmamadali kami kanina. Naiihi kasi si Mudra. Ayun. Kamusta? Na ang Turks. Kaya nga. Jollibee na! Finally, thank you Lord sa safe travel. Welcome home. Kamusta po ang biyahe? Welcome home po. Oo, thank you. Pareho tayo. Ako'y naantok pa. Correct. Yay! Yay! Welcome home. Akit tayo. Akit. Yay! Wala ng quarantine. So napakadali ng proseso ngayon. After ng Jollibee natin, maghiwalay na kami magkakaibigan. Dahil sila diretso pa ng Legazpi, ako uwi na ako ng bahay. Ito guys ang ating pinakamimithi, ang ating pinakakaasam-asam. Yun! Excuse me, anong orderin nyo? Lahat yan. Charing! Okay. Tapos, isang one chicken with rice. Tapos, isang chicken spaghetti. Ikaw, Chicken spaghetti. dalawang chicken spaghetti. Mami, ikaw, anong gusto mo? Ang problema dito guys, pag naka-order, wala tayong space. So maghahanap tayo. Nakahanap kami ng magiging bakanting place. Yan. Are you leaving na po? Thank you. Yay! Finally! Mom, your coffee. Isa sa'yo, isa kay Erie. Then, this one's mine. Oh, Yeah. teka, mag-distribute muna tayo ng mga relief goods. Relief goods. Wait lang. Yan. Enjoy your food. Wait lang. Kapatid, yung ating yung sa ating dalawa. Ay, buksan mo daw. And finally guys. Tcharan! Yan! Yeah! Sharap. Sharap. Thank you so much for the rasyon. Ano yung sa'yo kapatid? Ein burger steak na Creamier. Sumagi. Kahit na hindi maayos yung aming position dito guys, laban pa rin. Jollibee to eh. Unang higop. Thank you Lord. Ang sarap ng kape guys. Dito na kami sinikatan ng araw sa eroplano. Correct. Sarap. Habang ina-enjoy namin ang Jollibee, yan. Thank you kay mother, kay kapatid natin, kay parang Pierre, yan.
Ingat guys kayo sa biyahe nyo ulit kasi pero baka silang Paligaspi. God bless you. See you again. Yan. At ubusin na natin ito guys sa ating Jollibee guys. At so dito na lamang natin tatapusin guys ang ating vlog para sa araw nito. Salamat guys sa inyong pagsama. Salamat sa inyong panonood. Kung meron kayong question or feedback sa inyong napanood na vlog para sa araw nito, ilagay nyo po sa ating comment section at pag-uusapan po natin. So yun po. Maraming pong salamat. Till our next vlog guys. Please don't forget to subscribe. Hit that notification bell pati yung join button dyan guys. Kalikod naman lang para makapinan ka na sa ating Kuya Eee squad. So yun guys. Maraming pong salamat. Till our next vlog. Like po tayo mag-iingat. Lagi po tayo magdadasal. Bye!